So guys, nakapag-check-in na ako. Nag-over ako ng 1 kilo. Kinabahan ako. Pero pinalusot din ako naman. Okay lang naman. So yun lang. Kinabahan ako. Kala ko mag-aano na lang. Magbabawas ako eh. Andito na ako sa airport. Hindi na ako nakapag-vlog ng kanina kasi sobrang busy ko. Na-stress ako kasi lumagpas ako ng 1 kilo. Buti na lang nakalusot pa din ako. So hinahanap ko yung gate. Gate ko A51. Wala. Dito ako. A51. After ko tingin tayo. Mahal. Non, ça, on en a marre, c'est toujours pareil avec lui.
我的天呐！Hi guys, nandito na ako sa Cebu. Yun. Ito pala yung bagong airport. So, mag-aabang tayo ng bagahe. So guys, naghihintay pa ako ng isa kong bagahe. Wala pa eh. Dito na yung isa.